Good morning guys, welcome to my channel. Andito tayo sa pinapagawa kong bahay. At sinisimulan na nila yung paglagay ng beam. Kinakabit na yung kabilaan para gagawa ng forma. Ito naman yung kwarto ng anak ko, pati yung master bedroom namin. Bali, 2 kwarto siya. So, yung sa kabila, sa ano ko naman, sa anak ko. Ngayon guys, papatungan pa nila ng isang patong na hollow blocks yan, para doon upo yung gagawing beam. Diretso yan, ayan na, may hollow blocks na, para pagtapos nyan tatakpan din ng forma. Dito naman guys yung tatlo sa likod, dito sa itaas sa may kusina. Pansamantala ka munang inop yung sounds kasi may copyright, baka tayo ma-violate. Kaya ayan, nakikita nyo yung palibot na yan, pinatataasan ko yung bubong. Iyan naman ang bantay ko dito, si Coco. Ayan. At yan naman sa taas ay inumpisa na nilang ikabit yung ginagawang forma para sa pagbubuhos ng beam. Coco! Shh! Hey! Shh! Ayan guys, ito yung ginagawa nilang forma para dun sa gilid na yon, sa may firewall. At naikabit na rin naman yung 2 amba ngayong araw na to. At bukas baka maumpisa na nila to diretso dun. Ito yung mga pangyayari dito ngayon sa maghapong maulan araw. Natapos din nila yung forma ng biga. Bali doon na lang ang gagawa ng biga, palibot na yan. Tapos yung gitna pa dito, ayan yung 2 pinto, master bedroom saka yung pintuan ng kwarto ng anak ko. Ito yung master bedroom. Ang daming tambak dito, yung mga tinanggal na flashing. Ito yung bantay ko dito, si Coco. Coco Martin, Coco Melon. Coco lang, Coco. Ayan. At yun yung mga natapos nila nakaraan. Bali yan pa.
para sa susunod sana wag nang umulan para dire-diretso ang trabaho. At itong CR, mumove ko pa dito, ipapamove ko pa dito para diretso na yun doon. Labahan, liguan, laboratory. Ayan guys, dito ko natatapusin itong video na to. Salamat sa pagbisita, salamat sa panonood nyo. Sana tuloy-tuloy ang suporta nyo sa aking maliit na channel at sana nandiyan pa rin kayo. At pinapanood nyo yung mga vlog ko. Salamat guys. Hanggang sa muli, kita-kits tayo sa sunod na video guys. Bye bye and Happy New Year.